Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadaram. Dalawang luwang na lang dahil dito. Dalawa na lang. O, isa, dalawa. Ay! Lalong lapok. Hmm? Ay! Patay pa. Ligid ko pa. Walay tubig kayo. Dari ko yun. Basta dahil magdatoy way tubig. Tanaw tag budbud say budbud nito may budbud. Aray kaskit. Lamigas dit, kagay dit. Hanang hakot dito eh. Iwangan. Ayun, kuno mao natawag sa iko mao. Ayo, wala igara pa nang gikuan ko. Oh, di pa na naman may dila ay ikuan, tagura na. Ako na bago kayo. Sapaw? Uri ko tayo kibe. Sa gamit ng Pilipinas. Mga chat.